Future TV. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. And welcome back sa aking YouTube channel. Topic natin ngayon, paano ako nakakuha ng Google Adsense pin nang hindi ako na-monetize. What? So, bago natin umpisahan, simpleng intro muna tayo. This is my Google Adsense pin. Hindi ko alam kung kailan siya dineliver kasi wala ako dito. Sinabi lang sa akin nung dineliver siya at saka yun. Umuwi ako dito sa season para makuha at ma-verify sa Google Adsense account ko. At ayun, sumakto naman sa email sa akin ng YouTube na within 4 weeks makukuha ko na yung Google Adsense pin. So ayun guys, hindi ko na papatagalin pa. To be honest, na-monetize ako noong March 2021. Ang nangyari at hindi ko inaasahang nawala yung mga ads ko. Hindi dahil demonetize yung channel ko, kundi bigla kong napindot yung Live YouTube Partnership Program. Nang hindi ko sinasadya. Isa pang hindi magandang nangyari, yung time na nag-reapply ako, meron akong isang video na kaka-upload lang. At under review pa lang ni YouTube. Nangyari, meron akong isang music clip na nahagip sa video o vlog ko na yun na kaya hindi ako in-accept ni YouTube para ma-monetize ulit. Kaya ang nangyari, maghihintay ako ng 30 days para mag-reapply ulit. Pero, kailangan kong i-delete at o kaya i-edit yung video na yun. So ayun guys, yun yung dahilan kung bakit ako nabigyan ng Google Adsense pin na hindi pa ako namo-monetize. Idagdag ko lang guys, dahil 30 days akong mag-aantay, may mga videos ako naabutan ng taon. Kaya may mga watch hour akong nalagas. Ayun. Pero sa ngayon, kunting watch hour na lang ang hahabulin ko para ma-monetize ulit. At humihingi ako ng suporta at tulong ninyo para ma-monetize ako ulit. And continue to support hanggang sa ma-monetize ako ulit. Yun guys, salamat sa panonood. Continue to support again my channel. God bless sa inyo. Stay safe. Peace out. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town,